Subscribing is free. So please, like, subscribe to. Welcome mga kapuset. Maswerte pa ang bangka na to. Dindoon lang na damage. Dindoon batik. Mga oras na ano yan? Na tumba meg. Panuhan mo gano'n eh. Lumagabong. O, lunod. Taag ba? Kastre. Ano? Pinas. Bye-bye ka. Good morning mga kasaward. Tapos tayo mga kasaward, ginamit natin ang vlog lead trap jumper snipe. Gumamit? Interviewin natin ang may-ari ng pambot. Busin mo, anong nangyari sa pambot mo? Bakit umalis kayo? First time na ito po yan mga kasaward, ang tumbahan ng niyog. Ito ka jumper sniper mo rin mo. Mga kapuset, palitan natin ang kasaward. Kay jumper sniper kasi yan eh. Di wow. Kita mo yung mga kasaward sa tumbahan, niyog ng pambot ni Jimbo. I don't know why. Muntik na mawasak. Maswerte pa ng konti. Ito yung may-ari mga kasaward, kawawa naman. Huwag kang makialam. Pabili ng gatas yan. Umiyak, maga pamiyak. Yung mami niya, yun oh. Umiyak rin kanina yan. Salamat sa mga tumulong at nabuo ulit ito. Kahit paano. Yung mga fans doon oh. Yung best friend ni Jimbo, tumulong si Romnek. Partner nila yung mga saward, partner sila. Sa hirap at ginawa. Love, wow naman. Ito yung yung mga kabady ni Jimbo. Swerte pa ng kunti no. Ito talaga yung tunay na may-ari. Nagdadalala yung kinama kasaward. May ganyan lang, nakibtan lang. Bapagaan man ang fiber niya. Lubat rin Atay. Sabi. Rugon. Patay ay? Wala patay rin. Wala na duraan. Pero blade na to? Para hindi malubat. Okay. Mayo. Oh, yun lang. Malas pero maganda naman. May gata naman nakuha. May ubod. Masarap pa naman sa baboy yun. Oh, may panggatong pa. May pangwalis pa. May pangwalis. May panggatong. Listen, look, and listen, and learn. Salamat mga kasaward sa mga tumulong. Pasensya na kasaward. Ginamit yung vlog mo. Gago! Joke lang to. Bahala ka sa buhay mo. Idol kasi namin eh. Lahat ng vlog mo panood namin dito eh. Huwag ka maingay. Ito yung lugar sa Tiligbas, Libertad, Antigay mga kasaward. Yun. Ang pareho rin dyan ng hanap buhay, pang isda. Saan ba to? Yun! Ito pala. Ito pala ang dahilan. Delikado na pala. Okay. Nabawal pa naman sinso dito. Dapat po kanon naman tanan niya eh. Ito yung mga fans mo mga kasaward. Yung mga professional na mga isda dito. Ay!
baboy mamaya. Ano bang ano natin yan? Luto. Munggo lang sa kababoy. Wow, pwede na. Pugo sa sardinas, pwede na yan. Ha? Pagay ka naman kay sa word, oh. Yun, may walis na. Ano na yan, Karen? Wow, pang ano yan? Pang ulam mamaya. Ubod. Para sa buto-buto ng baboy. Yan. Mga sintruhan na wasak. Okay, Tinigbas, Libertad Antique. Ito yung lugar. Maraming salamat po mga kasaward. Dabo ulit ang bamboo Twichimbo, ang makaishim. Pwede na naman gamitin.